So ayan, good evening mga par. Dito kami ngayon sa bahay. Anong oras na? Oras na. Yun. Alas 9 na. 9:56. Yan sila mama. Laking bagay yun. Akala ko, Kapatid ko. Kalamid. Kasama ko nandyan. Yan, baby. lalo ni At ayun, pumunta kami dito para tumambay-tambay. Tapos sabi ko mag-food trip tayo. Kahit sopas lang. Kasi linggo naman. Yan, sa Alamid. Nakabili na ng laptop. makakasali tayo ng bagong upload. Arnold, sabi ko, Nakabili ng laptop na. sabihin sa mga tao na hindi porke Ah, dito, sopas. Food trip namin, sopas. Yo! Amay. Yo. Ano? Sopas na mga tayo. Yan. Ingredients. Ito yung sopas. Ingredients. Amay. Ay, gala na. Yan si Kasinggil. Yo. Food trip kami dito sa bahay. Yan magluluto. Na. Gatong. Gato. Umuay. Ayan na, sisimula na yung paggisa. Ano yung natin? May repolyo. Tambay din tayo dito sa bahay paminsan-minsan. Yung malag o salo. Bagong bakit. Hindi dapat. Repol. Ay. Yan, balik tayo dito. Dami, parang pistahan ah. At ayan, nanonood sila ng vlog. Yung bago kong upload. Supportan niyo po yung bago nating scout. Ang sabi niya ay zone 3. Bagong scout. Oo. Hanapin natin. Tara, let's go. Si Tricia. Ayun si ano, Kanoli. Yo. Kanolyo. Kanoli din po yan eh. Kanoli. Yo. Dami. Hili, kala ko mag-TTV. Sana all, naka-laptop. Kailan ko sa meron sa talaga pa rin. Ayan, balik tayo. Ay, sinalang na pala yung ano. Nagisa na. Hindi ba mo ginisa so ano? Sinama mo ginisa yung... Garoni. Oo. Yan, para mas malasa. Patis. Hindi ka nagsapitis? Hindi ka malapit Hindi. Dapat pa nagdala ako. Sabi ko na may kulang eh. Mayroon pala dito sa loob. Oo. Sabi ko na. Sabi na may kulang na isa eh. Kamu na ni? Masakit? Pero ayan, kumulo na. Tingnan ko nga, itong talagang malupit yung nagluluto. Itong mahirap na lutuin, dapat matansya mo. Kasi yung sopas, katagalan nagiging lugaw. Yan. Buti pa yung lugaw kahit magdamag, lugaw pa rin. Yung sopas, pag tumatagal, lugaw na. At ayan na nga. Wala. Nilagay na yung mga sangkap at pinapatistingan. Dapat panghuli mo lang yung gatas. Nagbilog. Nagkortado. Good. Okay na yan. May daro ko. Ayaw mo na yan. Ito na ungan. Ito. Masakit pa na.
Yun lang yung tama na. Sabi, luwag pa man. Di! Tulong tayo. Talaga ako sa ulan sa tapayan. Tulungan natin. Sa baba. Sa baba. Hindi, sa baba. Napapatawan na sa ganang raman din sila. Talaga ako sa ulan sa tapayan. Kaya nilusin sa kami katanaw kayo. Kamulong talaga. Uy! Ari ba nga? Chan! Charararan! Saan na sa mga agad yun? Pasok lang sa mga... Round na yan. Matik, mag-uol pag ko. Hindi mo, bupunasan mo na, Lins. Kita isinusan mo pa tayo. Isang matalagot yung bibi. Baby, hila ka na! Food trip tayo. Ay, dapat budol fight! Ay, tarit. Ayan, mga ka-single. Luto na yung Si bibi. macaroni soup. Yung ko sa tubo. Tama. Pero na ako pag-uwan na sa Ha? Ma, pa, yung nato na Ay, yung sabaw. Tagpipirang hap. Pag Santa Crossing. Ano mo tabuhan mo na sana? Sugto dito yung asa mo si Ara. Pa, yung nato na. Ha? Yung ko sa rito, nakalit. Pizza ba ga? Vlogger. Sarin. Ay, natik ba? Buhay pa yan, basta nag-record ah. Dito na eh! Ay, sa Ito na, ulo. Ako na magsagot ka kay Sabukal na ito ka mga sabukal. ate sanayan san. Di ba pasagputan si Kayla? Ay, si Papa, bubatikan sa sofa. Kasi nagluto? J.L. Ragos. Kaming dalawa. Ay, John Ferd na pala. Di sinuno sana? Minsan sa ano, pag nagsosopas, Nakahanap pa isa to kawagan ko basketball baga. kuntit ba Ako, hindi Bergado? Hindi delegado. Di ko nga na Amo si Mergado, pala yung pagtatrabaho. nagpapakal. Ito kan tapag tatrabaho. Kaya kanta? Tingin sa nagkaya si John Ford. Lipat talaga. Isip talaga ako na nauna talaga Mga ako. pukangaran. Nauna talaga ako sa isip. Yung pala pagka sunod sige na sa board. Sige Ano to? kaya sa nga kay Ate Princess. Ibuon mong pinaltak. Sa mga board. Nan mo na. Sa mga titikuno na niya ate. Kaya pa ko kaya kung nag-aabot. Grabe, di pa feeding eh. Ako man kanya atot. Di ba pasag... Hindi ako nang gabi tama. Yan po pa feeding program. Ay, lagyan natin ng camera si Aw Aw. Si Aw Aw yan na, umaatake na. Uy, tanaw di kutsara. Bakit yung kutsara may parang magnet? Yung kutsara daw pala. Pasensya na yung magnet mo. Wala nang sugat ni. Naman ko. Gusto na pagkakabang pag-aarga din sa pinadat doon. Siro kayo malasad. Manami masama ka. Wala. Kain tayo pa feeding program po ito ni ano, paring Jason. Sa mga pelikulang gusto mong panoorin, sigurado may puso at games na susunod sa Sabo. sa release sa Abelo. Yan nilawag ng sabo. Tamak matindi sabo. Ano pang hinihintay mo? Follow and like ka. Lalo na kita, paano mabutis? Dahil sa sino, hari ka rito. Hindi pa lang kitong kulang. Mana? Kasi sila pinagpayam mo na sa mga.
Mga chikiting, dito sa sino. Bibigmain mo na, Ili. Nakita kita. Grabe. Nabago ko. Wala. Grabe. Malulungkot. Wala, stick. Yun ang bang ko eh. Kayo ba ang utusan ng paborito niyong pelikula? Buong buwan. Nag-ready na ako eh. Nasuka. Sa sino? Wala. Ang Junta Astig. Action o comedy movies. Mapapanood mo ng buo. Kaya mag-like, subscribe, at follow sa mo official accounts na. Easy. Ano ma? Masarap? Masarap? Ayos. Papa. At Lolong Balinan. Ano tiniligan mo? Sukaan. Suka. Malagyan na suka. Soba! Gusto niyo soba? Amo ay. Amo. Oh, amo. Pangalawang kuha na po ng asawa ko. Ikaw lang sobahan? Kasama rin ang mga Paano na suka? ginaging tao. Ang pustahan ah. Bullshit! Ayan o, mahina daw yung panlasa niya. May napanlasa ko. Oo. Pangalawa na to. Pangalawa na. Ikaw, baby, mahina yung panlasa mo? Hotdog lang. Parang may Ikaw, may. Ito yung sabaw lang. pangalawa na. Update tayo dito sa likod. Amo na ni? Amo na. Ban ko raw. Yun lang. Ayan, busog mga par. Yan. Oras natin ay 10:30. Ayan. Tapos na mga kain ng PDD. Tapos na. Yung natira nung sopas, puro sabaw na lang. Na nakakain na. Papa. Mama. Kaya magkabla tayo. PDD. Yung buhay ako na sa limito. Para sa'yo. Pero ayoko na. Ay, may kumakain pa. Si Au Au. Yun. At hanggang dito na lang yung vlog na to at maraming salamat, Amoy! Takpan mo na.